Hi guys, before I start the video, I want you to know that I need subscribers, so click here to subscribe, please. Hi guys, so today magluluto tayo ng curry rice. Yay! I bought this in Asian store here in Florida. Yeah, I'm still here in Florida. So, ang kailangan na ingredients ay potato, carrots, chicken, or you can put beef, pork, whatever you like. So, of course, itong mixed golden curry, kahit ano, basta curry. But this one, I chose this because it's Japanese. I miss eating Japanese food. Also, you need onion. And of course, you need cooking oil. But I want to use my sile dito sa ref kasi dami namin binili kasi dito sa Amerika. Pag bumili ka ng something na kunwari ganito, ang dami talaga nilang maglagay. Halos mabubulok lang, kaya gagamitin natin to. Because I like garlic, I will use this too. At ang kailangan nyo po ay maduming fry pan. Pwede nyo naman pong gamitin yung ganito, yung ganyan na klase, pero kasi nasa sink pa siya, so hindi ko siya gagamitin. Ayoko maghugas mamaya na. So, pwede mo siyang ito din gamitin. Alam mo yun, basta malagay lang yung sabaw, yung sauce pala, ganyan, whatever. So, game! Dahil walang pang balat ng patatas, yung aking tinutuluyan dito, mano-mano na to. Mga 10 minutes to bago matapos o 15. Hindi ako sanay magbalat. Shit. Bite size lang mga be. Ay shit, baka mamatay pa ako dito sa ginagawa ko. Uy. So, pag malaki yung bunganga ng kaibigan nyo o ng asawa nyo, pwede na yan. Okay lang best yung mga hindi, kahit di pantay-pantay kasi ano naman talaga yung ano talaga buhay. Hindi lahat pantay-pantay. So, tama na ang satsat at wala naman kayo natutunan. Gagawin na natin to. Dadalhin ko na kayo sa paborito kong lugar, which is tada! Kasi may obe, may kalayan, lahat na nandito. Ang saya-saya. So, put the oil. Damihan mo konti kasi baka matuyo. So guys, ito una sana kung gagamitin pero may ganyan. Hindi ko alam kung matatanggal na ba yan. Ay, ayan, natanggal. So, paano kung nakain mo yan? Diba, mamamatay ka pa. I don't know why people buy cheap things. Kasi tingnan mo naman, oh, madidisgrasya ka pa. Hindi pala disgrasya tawag doon, makakakanser ka pa, ewan ko. Basta, huwag kayo bibili ng mga ganitong bagay kasi nakigamit na nga lang ng bahay dito. Yung reklamo pa. So, nakalimutan kong sibuyas. Tingnan nyo nangyari. Ginawa ko kasi nilagay ko siya sa fridge, sa freezer. Tapos, na-overnight ko siya. Nakalimutan ko tanggalin. So, ano nangyari? Grabe, kumakatas siya ng tubig sa sobrang tagal. Ay, naku, wala na tuloy akong onion. Hirap niya hatiin talaga. Kasi guys, kaya ako nilagay sa tingnan nyo, gaganyan. Kaya ako siya nilagay sa fridge. Kasi daw, kapag nilagay nyo daw sa fridge, ayun daw yung technique para hindi ka maiyak habang naghati ka. So, put the onion. Mix. So, I will put garlic, which hindi naman na lagay ng mga Japanese ng garlic sa curry rice nila. Sorry po mga Japanese viewers. Sorry. So dahil konti lang ang onion, damihan natin ng garlic. Tingnan natin kung anong magiging lasa niya. Oh my gosh guys, look at the potatoes that I bought here in America. It's turning red. The fuck? I guess my friend is right. Everything here is not fresh. There's no fresh thing here in America. But
Only me is fresh. Put the carrots. I don't know which one is first, the carrot or the potato, but I don't give a fuck. Potato. Then put the chicken. I chose this chicken because my mom loves to put this kind of chicken when cooking chicken curry or whatever curry. Yung mama ko, pag nagluluto ako, naku, i-judge ako niya habang nagluluto ako. Yung ako na nga nang nagluluto para sa kanila, tapos i-judge ka pa. Ano ba ma? Manood ka. Chicken curry na may pork na giniling. Kasi gusto ko na may pork na giniling. Kasi habang kinakain mo yung merong sabaw-sabaw, meron kang nadalasa na meat talaga. Alam mo yun, para real na real yung pagkakain mo. Kasi di ba pag ayaw mo naman ng kumain na, higop ka lang na, na gantong mix. Ito lang nalalasahan mo. Siyempre gusto mo naman ng may lasa na, ano mo yun, na totoo. But unfortunately, walang totoo. Anyway, so put the pork. Also, I chose this one because my mom loves to put this kind of thing because my Japanese dad loves to, I don't know, hindi ko na alam mag-English. Basta gusto niya. So, cook it until it's not pink anymore. There you go, that's what I'm talking about. So, I think it's not pink anymore, so we should put the water. Plenty of water. There. More water pa po. So this is it. We're gonna put the golden curry now. Looks like gold. So I'm gonna put 2 because my mom always put 2. Yeah, I always talk about my mom. I miss you, mom. Because you're here. Woo! Muntik na matalisig sa balat ko. So I think another 15 minutes or more for the thickness of the sauce or of the soup. I don't know what you call it. Look at that, mama! I cook Japanese curry here in America. Isn't that nice, baby? Yeah, I'm so good, baby. What I cook? The chicken curry with pork giniling na may love. Sarap, pero parang hindi ko masyado nakuha yung pagka-Japanese niya. Dapat Japanese eh.